kusog ning komunidad. Ang tunay na progreso dahil nag-iirok sa sarong tao o opisina, kundi sa satong pagkasararo. Muli ang inyong Naval Forces Sound Luzon ng Philippine Navy ay nagbabalik kasama ang mga stakeholders natin, of course, yung Ako Bicol. Ang only mission namin ngayon ay pinamagatan naming Ambas Parte Tarabang sa De La Fe. Bawat isa sa atin, bawat mga stakeholder ay nagtulong-tulong para mag-come up sa activity na ito at makatulong sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng isang medical mission. Po ay lubos na nagpapasalamat dahil yung request po namin, yung first batch na request ko po sa Ako Bicol Party List ay ibinigay na po natin sa araw na ngayon sa Barangay La Purisima at sa Barangay San Francisco. Kaya malaking pasasalamat ko po sa ating Ako Bicol Party List. Dalawang natin tayo, pero yung pipilahan Maraming salamat. Talagang masaya ako. Masaya talaga ako na nagkaroon ka po yan na katuwang ko sa mama ko. Salamat po sa inyong lahat. Malaking salamat po sa Ako Bicol Party List sa binigay niyo pong wheelchair. Salamat kaninyo nga amin. Ano ang nararamdaman mo na may wheelchair ka na? Masaya po. Dahil may magagamit na po ako sa pang-araw-araw. Ako Bicol Party List sa pa-wheelchair po.